Tayo ngayon ay nagkakatipon sa harap ng ating Panginoon Diyos upang pagbuklurin sina kapatid na Darwin Damasen at kapatid na Jamesy Montemayor sa pamamagitan po ng banal na pagkakasal. Hawakan mo ang kamay ko nang napakaigpit. Mahal, madami man ang hindi naniniwala sa relasyon natin, ngunit hindi nila alam na tayo'y nagpapanata gabi-gabi. Noon, hanggang video call lang tayo. Minsan may hindi tayo pagkuunawaan, pero hindi tayo nagpatalo. Lumaban tayo parehas kahit na magkalayo tayo. Tayo'y pinagtagpo, ikaw at ako. Salamat sa Ama, ibinayaya Kanya sa akin ang higit sa hiniling ko sa Kanya. Isang lalaking hindi ako gugustuhin dahil sa mabubuting katangian, kundi mamahalin sa kabila ng aking kapintasan at uunawain ang aking mga pagkukulang at kahinaan. Hindi ako naniniwala sa tadhana, pero nagtitiwala ako sa panata, kung saan humiling ako ng panghabang buhay na makakasama. Love mahal ko. Wala nang kulang pa. Kung si Darwin Damasen ay kinukuha kita, Jamesy Montemayor, na maging aking tunay na asawa, at ako ay at nakikipagtipan sa iyo sa harapan ng Diyos at ng ating mga saksi. Sa iyo ako'y magiging mapagmahal at matpat na asawa sa kasaganaan at kahirapan, sa katuwaan at kalungkutan, sa kalusugan at karamdaman, hanggang sa papaghiwalay tayo ng kamatayan. Di na muli. Ang singsing na ito ay ibinibigay ko rin sa iyo bilang sagisag at pangako ng ating patuloy at nananatiling pag-ibig. Di ko papansinin tadhana. Yayamang tinupad ninyo ang matapat na pagkakasundo. Ako sa pamamagitan ng aking karapatan bilang ministro ng Ebanghelyo ay ipinahahayag ko na kayo'y tunay ng mag-asawa ayon sa mga utos ng Diyos at ng mga batas ng ating bansa. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng di na muling magkakalayo, ikaw at ako.